Check, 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 check. So, ayun. Good morning sa inyo mga boss. Kamusta kayo? Tayo kamusta? Ito, okay naman. Medyo matagal ulit tayo hindi nakapag-video. Mga 1 week siguro kasi nagkasakit ako. So, ngayon ang mission naman natin ay, kung napapansin nyo dun sa mga video kong previous, wala tayong gloves, wala tayong knee pad, wala tayong elbow pad. Kaya ngayon bibili muna tayo sa Lucena ng mga gears kasi babiyahe tayo ng medyo malayo, simula dito hanggang Cavite. So kailangan tayo ay safe. Kaya ayan, bibili muna tayo ng mga gears para ayos. Samahan nyo ako. Traffic. Saan kaya mo kami? Sagot tayo sa traffic. Mga iba naman. No. Yan. Lapit na tayo. Lapit na. Ahon. Ito yung bibili natin, Sunbeat. Recycle part. Gloves po. Ha? Gloves po. Anong full half? Magkano yung half? 255. 255 yung full. 295. Pwede makita ito. Ito. Yung Suzuki. And then was it where I came from? Pwede open. Sikip. Baliktad po. Ay, baliktad pala. Sorry. Ay, tinatanggal pa na ito. Gago!
Pwede pong matara yung pool. Kasi pag na-aksidente yan, gagasgas pa rin ito. Ba't naisip mo yung accident mo, kuya? Prepare lang. Para handa na. Oo. Alin ka mas maganda? Sa pool. Sa pool. Maganda talaga ang pool. Oo nga eh. Saka pag mainit ka. Pag maitim ito, tapos ito eh. Pag summer naman talaga, pag mainit naman, sobrang mabanas lang. Ay, tama. Pasok din naman ang hangin. May hangin din naman dito. Sige, ito na lang. Tsaka meron ba kayong knee pads? Lipad. Ayun po. Ito na lang ate ganito. Ate, saan yung knee pads? Ganyan lang. Ganyan. Meron kayo ng mas maliit pa na ilaw. Mga gaganito lang yata tayo. Ano kung ilaw? Kulay white. Yellow meron. Maliit lang. Eagle eye ba? Ha? Oo, pwedeng eagle. Panggilid dyan, yung pwede panglagay sa unahan. Hindi daw nagpapla. Wala na. Magkano yung ganun natin? 85. 85. Pwede po makita. Hindi naman na. 295. Later.